Mig, balaan mo ng mga pakalan na. Ano may gawa? Amo na itong kwaon. Siguro sinabi man? Oo. Ano maging gawa mo niya? Sayawi sa kabalo? Kabalo na. Kabalo ka sa nang himoon mo? Amo niyo? Ano mo, kumigaw? Dili ka mabantay. Mabantay ka da. Mawatchir ka sang amon gubrahon. Kami dua. Masulod kami. May Amo na ang mga inaasam kong milyonis na mayaman ta sila. Pangag ka. Uy, ay paano ito nakwaon? Giwa ito sila yan? Akong bahala. Pag nakuha na ta, mayaman na kita. Mayaman. Tama na. Kitang tatlo mayaman. Pag nakuha na natin mga bakal na. Amo na dugay-dugay kong inaasam pre. Na makuha ng mga bakal na ina. Ako ba? Di ako mabantay. Oo. Ako mabantay. Kamu lang kuha. Ha? Kumukuha. Oo kami makuha. Sige, sige. Dili ang himoon mo lang. Dira ka lang mabantay ha. Mabantay ka lang. Ako lang di ako Tapos, bala sa mga tao. Te. ikaw, masultan duwa. Masulod na. Na, amo na ka. Pag may tao, ano, manago ka lang ha. Manago. Nagulo ko din. Oo. Nagulo ko din. Manago ka lang kay... Pag natakpan tabi sini, makulong ta. Makulong ta bilat ibay. Hindi ka makulong po. Hey, wala man ta sila makulong mo ta. Pag natakpan ta sila sa pagkuwas ng bakal. Dapat, Dapat. manago kita ha. Manago. Sige boss, sige boss. Hindi ka manago. Kung may aragid mga tao dira, hambalan mo kami, tawagan mo kami. Text ha. Sige boss. Ay, silpo ko di boss. Ha? Silpo ko di. Na, amo na, tawagan mo kami karon. Basi bala magkatod yung mga tag-iya. Na, diri ka lang. Sino to boss? Ha? Sino to boss? Na, amo na ang tao ng, amo na ang tag-iya sa mga bakal. Kaya, diri lang tamabantay. Ha? Amo na ba? Amo Karon na sa ba? gabing alas 7:30. Ari na dapat kita diri. Tandaan mo ha. Oh, okay. Good. Gago. Boss, boss, at your service. Okay na, boss. Kita mo tong ano to. Amo na gusto ko yung mas na sa ano. At your service, boss. Ano kailangan natin? Amo na yun. Anong ano nyo? Ano sila na nagpangawat to? Hambalya, gapangawat ko nung kapilya. Nagplanuhan nyo ko nung kapilya dito. Huwag kami gaplano ya. Sila gambal. Sila na. Ano ka dihaw? Galing na duro-duro mo ko? Balalay ako. Alay ka na. Oo. Alam mo kung sino ko? Sino ka? Amo na da project. Ako diring engineer. Ako Ay, huwag mo kami gakuha sa mga yung mga kibit. Ay, ang balis niyo. Nga may nangawat kuno kabilya ligad sa bidere. Dola. Boss, boss. Huwag kami sa tuwos. Kamo gito, nakita namon to. Boss, So, sige, diba? boss, Bilat si Bay. Huwag kami sige pang kuwasan yung bakal, pre. Kita ta mo ga plano kamo daw. Ay, may kuha kami ding ano, may kuha kami ding... Ikaw. Engineer naman yung lalay mo. Basta blaga binotek ka lang. Basta Tagalog ni Meg. Ako ka pinote. Ikaw lang kaguro, no? Pero Tama na hindi. yung tsura mo. Liyaon ko na karon. Pero hindi. Ako nga alalay, kilala ko na eh. Inang paano siya, inang 47 years na niya sa GoPro sa akon. So, bali 62 na niya sa subong. 62 ka na. Alata mo sa itsura, oh. Gulang ka na rin, no? Medyo. So, hindi ko na saya masiling ga binutig siya. Kaya kung ano Ano na ka yung binutig, kakatabo dere, kita, watcher na sa, Watcher sa? Oo. Gansa ka mo na nakakita mo. Doon kita tama ng ligad nagkawat sa mga kabilya din, no? Amo na sa itsura niya. Boss, siya to nagtayo. Amo na yung itsura mo, gago. Ikaw pala. Hindi ako. Sobra ni saya. Gobra ka siya ya. Eh, basta ka mukha lang to yan, yan, no? Ako mukha. Ay, kamukha lang to Pero yan, hindi, no? ay nga rin Kasi ko kapit din. ko. Well, yung maging kuha kami sa namon, kung ging... Wala yung area nga dere, amo na Wala dere mga nga. Inyo na eh. Kung ano, Why kami ka pang ano, ya? Kuha na kami isang tanong Boss, namon. ano Ano naglubong nga si tanong Gabriel? din ba na niyo pre? Nang kamuting kakoy, pre? Kamuting ka. Oo. Ano nang isa sa kamuting ka? dala na dere, amon ina dere, wala na. Ay, Ikaw wala. mo kodal. May kodal na. Ambot sa lingon. Bawal magsulod ang mga hindi kilala. Kilala mo na eh. Man taon talaga imutulok sa akon, ha? Daw kaunan naman ko. Umayos ka. Ay, oh, yung panong. Ambalan na. May pagkakalagyan ka sa akin. Wala. Tagaling mo. Ah, taga-dira lang kami. O, sa likod sa munisipyo, dira mo balay. Ay, buwas, matamati na ni pangalan nyo ka yung nga baling niya. Oo, amo na, Dala. Ako din. Ako brother, eh, pambala. Ay, sige, ikaw boss. Poker. Hindi. Pero, May lamok batian ko gid man yaki. Nagaplano ka mo nga. Karon sa gabi, kuha ng kabila. Huwag kami sinagapalot. Ga, kuwas ang inyong kabilya. Allergy kami, matitanos kami sina. Bitanos ka, agi ka na inject. Huwag kami din na na-injikan. Kasi gusto mo injikan pa ka. Pero hindi. Masakit. Ining area, bawal ka mo de. Hindi ka mo kilala. Kita niyo may sign na daw, bawal mangi dito. Bawal mangi. Pero sulod ka mo de, ngari ka mo de.
Naging kuha kami, boss. Ambulan na mo nakatubig. Dinyo king kuha. Dribot Ah, boss, ang malingoy na, boss. Di boss, dalom. Kaya pa nakali. Sige, sige. Taliw na, mon. Pero, hindi na yung mga tools. Pero hindi ka sa balay. Pero hindi ka mo subong hindi ka mo subong magaling. Naman, boss, ako. boss, yung mga Record pabili, ka mo dito. Pamangkoton ko mga bodega ninyo, ngalan, taga din ka mo, ngalan sang ido nyo, kuring nyo, nakabilog siya sa kabalay. Tandaan nyo na. Abas. Hindi ka bilog haligin nyo. Ang inobra nyo is illegal. Bawal ka mo magsulod sa area nga ini. Kaya ang ini nga area, bawal. Bawal gina. Boss, ang alalay mo, boss. Masakit. Nasakitan, boss. Nakasakitan, hindi po ka naman. Doon pa si Bagdo, ginatala mo ko sila. So, Yeah. 47 years ka na tigaw bra sa akon. So, 47 years ka lang Oh, ganito eh. 47. Gulang ka na, no? Isawa ka na? Oh. Wala pa? Gusto mo tagaanta ka? May masawa, may ano ko, may kilala ko tong gwapo-gwapo sa balay. Ha? Para dito sa amon. Wait, bata. Basi, ido to ya. Hindi ah. Ay, Sa liwat, amo Aba. na tatlo. boss. Bago ko lang makita ang itsura nyo. Abas, Pati liyaw. mo. Ay, Alay mo ko. oh, sorry. Alay mo ko, hindi makalipat. Sa kape, sa kape. Sila lang ang tatlo. Ambakos, Bago itsura dyan nga tatlo. Bawal gid kamo sa area nga ini ha. mga gwapo. Kaya inang katindyang ina, may madula dira, laban-laban kamo kinu pa sa bangdan. Kamo kinakatabas. Lalo ka na. Oh, Boss, boss. May boss. Ay, di po, tar. Ako, yan lang, sa hindi po, tar.